So, good afternoon once again. Good afternoon. Okay. So, before we start our discussion for today, let me first check your presence on this platform. So, say present if you hear me. Miss Alona Jean Sadim, Mr. Erwin Andrade, Mr. Harold Magtagnog, okay, Mr. Hermogenes Magsino, Mr. John Ronel Magnaye, okay, Mr. Mark John Hebron, okay, Mr. Maynard Senyo, okay, Miss Rica Maylinga, okay, Mr. Ryan J. Mayorga, okay, present. Okay, sige. So, thank you for attending this class once again. Ano? So, okay, sige. Now, we are going to discuss or continue discussing the topics na hindi pa natin natatapos with regards sa user interfaces. Ano? So, let me share my screen to you. Okay. So, if you can remember, we already finished discussing or uh, applying on how an autocomplete text view can be provided in our application. Ano? So kung matatandaan ninyo, nag-create tayo ng uh, user interface na gumagamit ng autocomplete text view gamit yung string array para makapag-provide ng suggestions para sa ating users ng applications natin. Ano? So at nag-code din tayo kung paano makakapag-respond sa isang on-click event ang mga buttons. Ano? And as for today, we are going to continue discussing about the checkboxes. Ano, as one of the major part na pwedeng maging laman ng user interface ng ating application. Ano, na ginagamit kalimitan sa mga forms para makapag-gather ng data mula sa user. Ano, na kailangan ng ating application. Okay? So today, we are going to continue discussing the topic about checkboxes and other uh, views and elements that we can put in our user interfaces. Okay? So, ayan, sabi dito, checkboxes, alam naman natin na yung description niyan. Ano? So, nawala, sorry. So, to create checkbox option, create a checkbox in your layout. Because a set of checkbox options allows the user to select multiple items, each checkbox is managed separately and you must register a click listener for each one. So, di ba? Sa checkbox, pwede tayong mag-select ng kahit ilan dun sa mga choices na meron doon. And since na uh, the user needs to select them ng magkakahiwalay, kailangan nating i-manage separately yung mga checkboxes na yun. Ibig sabihin, uh, bawat isang checkbox ay lalagyan natin ng particular functionality dun sa ating application para gumana siya. And as an example, pwede nating lagyan ng isang click listener yung checkbox. Ano kasi 'di ba? Kini-click natin yung isang checkbox para ma-select natin siya or para ma-check yung checkbox na yun. So, ibig sabihin, bawat isang checkbox doon ay kailangan nating lagyan ng ng on-click listener. Okay? Parang the same thing din
ng ginawa natin last time para sa button. Okay? So, going back to our application that we are creating, ano? So, ito yun. Now, last time, ito yung create natin, yung meron para sa activity main. At dito natin ginamit sa country yung ating autocomplete text view. Then, we have the activity second na ginamit natin ito para sa on-click listener, para dito sa button. Na kapag merong input dito at yung mga nakalagay dito ay display natin dito sa ating text view na to. Then, we also have the activity third. At ito ay wala pang functionality. No? So, ito yung ginamit lang natin for the discussion on creating the table layout. No? Siguro maya-maya papaganahin natin ito. No? Yeah. Then, we have this fourth activity na gagamitin natin para sa ating checkboxes. Okay? So, yan. So, last time, I have created this layout na mayroong isang text view. Ano? Ito. Then, I have created or nag-drag ako ng dalawang checkboxes dito sa ating layout. So, I have here checkbox 1 para sa meat, checkbox 2 para sa cheese. No? So, if ever you want to add more checkboxes, so you can find the checkbox widget in the palette of the code editor view dito sa Form Widgets tab. At ito si checkbox. No? So, if ever na kailangan mo natin ng isa, ayan, kunyari dadagdagan natin ng isa pang option yung ating user. Para kunyari, nagse-select siya ng toppings as an example natin dito. So, meron tayong meat, meron tayong cheese. Ano pang pwede nating ilagay as part of these choices? Meron ba kayong pwedeng i-suggest dyan? So, para ma-edit natin yung text nito. So, new string. So, anong gusto nyo yung topping? So, meron tayong meat, meron tayong cheese, pepperoni. Okay, sige. Thank you for the example. Pepperoni. Ano yung spelling? Pepe. Tama ba? Yan ba yun? Okay. Then, for example, pangalanan natin yung string natin. We have str pepperoni. Ayan. Okay. Create natin yung string. Then, select natin siya. Okay. Okay. Sabihin nyo kung mali yung spelling nito Pepperoni. Okay. So, ayan. Meron na tayong tatlong checkboxes. No? And according to sa sinabi ko kanina, kailangan nating mag-register ng tiki-isang on-click listener dito sa mga checkbox na to. So, isa para dito kay meat, isa para kay cheese, at isa kay pepperoni. So, before we do that, so, kailangan nating i-change yung ID ng ating mga checkboxes para magamit natin ang maayos sa code. Ano? So, ang ID nitong una nating checkbox ay meat. Ni meat ay checkbox 1. So, pag pumunta kayo dito sa properties window, makikita natin dito yung ID attribute or property noong checkbox or nung kahit anong widget na nakaselect dito sa ating screen sa layout. Then, para mapalitan yung ID, kailangan nating baguhin yung nakalagay dito sa gilid. Ayan. Yung value ng ID dito na attribute. Ayan. So, itong checkbox 1 ang papalitan natin. So, pwede natin itong palitan na ito ay para sa check meat, for example. Then, pagkapalit nyo, kailangan nyo i-press yung enter para ma-save natin yung changes na ginagawa natin dun sa ating checkbox. Sabi dito, update all references as well. Ayan, mag-update pati hanggang dun sa Java file, r.java file, yung generated file ng ating application. So, click na lang natin yung yes, then click OK. So, napalitan na natin yung ID nitong checkmate. Kung ayaw nyo magpalit dito sa ating properties window, pwede tayong magpalit ng ID sa code, di ba? So, ito-double click natin yung checkbox meat. Ayan. So, itong checkbox 2 na ID ng checkbox na yun, gagawin natin check cheese. Save. At ganun din ang gagawin natin po doon para sa pangatlong checkbox. Yung pangatlo, yung ID attribute dito sa code. Ayan.
yung value niya ay papalitan natin yung checkbox ay gagawin natin check pepperoni. Then, isi-save lang natin yung ating changes para ma-update yung related files kung saan naka-declare na yung mga identification ng checkboxes natin. Okay? So, yan. So, we have uh, changed the IDs of our checkboxes. No? So, tingnan natin yung dito sa PowerPoint presentation. Ayan. So, how can we create a click event para mag-respond dun sa ating checkbox? The same way dun sa ating button, pwede rin tayong gumamit ng Android on click. Ano? Yung nag-create tayo ng method, nag-create tayo ng method dun sa ating class file, tapos tatawagin natin dun sa Android on click na attribute sa XML file ng mismong checkbox. Ano? So, as an example, meron tayo ditong code. Ayan, kung nakikita nyo to, dun sa ating linear layout, meron tayong dalawang checkbox na naka-declare. And we have here checkbox meat, and then we have the checkbox cheese. Ano? At para ma-set sa kanya yung on-click listener, ito, napapansin nyo po ito. Ayan. Itong code na to, ito yung katumbas nung on-click na ginamit natin sa button in XML. So, we are going to provide the on-click attribute, and itong value na to, ito yung pangalan ng method na create natin dun sa class file para dun sa activity natin. Na tinatawag papunta dito sa ating XML. Okay? So, yun yung gagawin natin. Okay? At ito yung process kung paano natin siya gagawin. Ay, sorry. Ayan. So, as you can see in this slide, ito yung method na i-declare natin na gagamitin ng ating checkbox. Okay? So, ayan. We are going to create a public method with a void return type. Then, we are going to put a name for the method, kahit anong pangalan, kung anong gusto ninyo. Wag lang siya reserved keyword. Then, since na ang isang checkbox ay part ng view class, so i-instantiate natin as parameter nun yung ating view class. And then, papangalanan natin yung instantiation ng class na view. Then, sa loob ng method, ito yung mangyayari. Yan. Ano mangyayari? Una, kailangan malaman dun sa ating activity kung naka-check yung button or hindi. Kaya, meron tayong i-declare na isang variable which is with the Boolean data type. Ito, Boolean data type kasi kapag yung ating checkbox ay naka-check, ibig sabihin magiging true ang value na. And then kapag uncheck or hindi na-check ng user yung checkbox na yun, automatic false ang value. So kaya meron tayong Boolean variable. Ito yung i-declare na variable. Then isCheck method was used in order to know, para malaman nga kung naka-check yung ating checkbox or hindi. Then, after nun, check which checkbox was clicked. So, pag nalaman mo kung hindi or naka-check, or kung naka-check or hindi yung checkbox na yun, alamin mo naman alin dun sa mga checkbox na yun ang na-check ng user or ang na-click dun sa ating activity. Kaya, since na meron tayong 3 or more than 1 checkboxes, we need to use a conditional statement. Whether you can use or depende sa inyo if you want to use if conditional statement, but in this code and on the demo that I'm going to provide to you is that I'm going to use the switch statement. Excuse me. So, using the switch statement, ito yung gagamitin natin para ma-check kung aling checkbox doon sa nasa layout natin ang naka-check o hindi. So, siguro naman ay nakita nyo na kung ano yung syntax ng isang switch statement. At ito yun.
So, syempre meron tayong keyword na switch, then open and close parenthesis, at doon inilalagay yung mismong variable na isi-switch ang value. Ano? So, this time, ang inilalagay dito ay yung ito mismo. Yan. Kailangan nating, ano yung isi-switch natin ang value dito? Ang isi-switch natin ang value ay yung mismong checkbox. Ito ba isi checkbox meat, checkbox cheese, or checkbox pepperoni? So, ibig sabihin, kailangan natin kunin yung ID ng mga checkbox na yun. And to do that, we are going to use the get ID method. We're going to use the get ID method to get the ID of those checkboxes. Ano? Tapos, dun sa cases natin, sa loob ng ating switch statement, yung mga value na ilalagay natin per case ay yung mismong ID ng ating mga checkbox. Ayan. Kung mapapansin nyo dito, nakalagay r.id.checkboxmeat. So, ibig sabihin, ito yung ID ng checkbox natin para sa meat. Okay? Ayan. Ganon din para sa checkbox cheese. At ganon din na gagawin natin dun sa panghuli natin checkbox. Kasi tatlo na yung ginawa natin. Okay? And inside it's inside of the individual cases dun sa switch statement ay magkakaroon pa rin ulit tayo ng isa pang conditional statement. No? Kasi ang mangyayari, yung variable na dineclare natin dito kanina na boolean, which is either kung anong pangalan ng variable na magdedetermine kung naka-check or hindi, ay gagamitin natin dun sa conditional if statement natin dito para malaman kapag anong mangyayari kapag na-check yung checkbox na yun or hindi. Kapag chinek or in-uncheck ng user yung checkbox dun sa ating activity. Okay? Kaya meron pa ulit tayong isa pang if-else statement sa loob. So, ibig sabihin, if check, ibig sabihin yun ay true, put some meat on the sandwich. Or pwede tayong maglagay ng something na code na gusto natin mangyari kapag itong block na to ng if statement sa loob ng case na to ang na-execute. Ano? Ganon din kapag else, ibig sabihin, kapag na-uncheck, ibig sabihin, i-remove yung meat. Ano? Or kung ano mang gusto natin gawin kapag na-check, na-uncheck yung checkbox na para sa meat. Okay? The same way goes to the other checkboxes. No? So, we need to apply that in our code. So, we have here the 3 checkboxes. So, since now we are in the activity fort.xml na layout, syempre, magko-code tayo para dito sa layout na to ay dun sa class file na nakakonect dito. At alin yun? So, we have the fourth activity. So, i-open natin si fourth activity. Ayan. So, wala pa siyang laman. Close na muna natin yung iba dito na hindi natin gagamitin. Ayan. So, dito lang muna tayo kay fourth. Activity fourth at kay fourth activity. Okay. So, magde-declare na tayo ng functionality ng ating checkbox. Okay? So, sabihin nyo pag hindi nyo ako naririnig na maayos, ha? Okay. Okay, sige. Now, so in order to access the checkboxes in our layout, syempre kailangan din natin siyang tawagin dito, ano? Using the ID of that particular checkbox. Ano? So, ang una natin mag-create na muna tayo ng method. Okay? Mag-create tayo ng method dito sa loob ng ating class file. Dito sa class natin. So, sa baba nitong onCreate method, dito ako mag-create ng method ko for our checkbox. Okay? So, I am going to create a public method, the void return type, and I'm going to provide a name for my method na on checkbox click. On checkbox click, open and close parentheses, then open and close braces. Okay. So, as part of the parameter ng method na yun, tatawagin natin si view class. Import natin yung view class. Then, instantiate natin yung pangalan ng view. For example, view din. Ano?
Ayan. Then, anong sabi dun sa ating PowerPoint? The first thing that we need to do is to declare a variable that will hold the value if uh, our checkbox is checked or not. Okay? So, itong line of code na yan. So, we are going to declare a boolean variable. So, meron tayong boolean data type at ang variable natin ay magiging, for example, check ang pangalan ng variable. Okay? Check, which equals to, ayan. So, andito si checkbox. So, we have here checkbox. Checkbox. Then, tatawagin natin yung view na dineclare natin dito. Itong view na to. Tapos, i-implement natin yung isCheck method. Tama ba ako? Boolean check equals checkbox view. Hindi ko na-implement pala yung class ng checkbox. So, kailangan yung i-import yun. Ayan. Then, dot is check. Ayan. Semicolon. Okay? So, di ba, pag ina-access natin ng isang element or isang view dun sa ating layout, di ba? Lagi tayong nagde-declare dito ng mga like for example, ito, checkbox, then check 1, mga ganyan. Tapos, lagi tayo naglalagay dito sa loob ng onCreate method ng declaration para i-reference yung ating dineclare na variable dun sa nasa layout. So, like this one, di ba? Ito yung lagi natin ginagawa. So, yan, meron tayong find view by ID method. Tapos, saka natin ilalagay yung, sorry, mali. Ulit, checkbox. Yan, ganito yun, di ba? Yan. So, lagi tayong may ganito. Bakit hindi natin siya in-apply ngayon? RID dot, yan, halimbawa, ito. Bakit hindi natin siya ginawa ngayon? Kasi, idinadirect na natin dun sa code natin dito yung mangyayaring ganito na declaration noong ating checkbox dun sa layout. No? Kaya kung papansin niyo dito, ayan, meron tayong tinawag na package na checkbox. So, ito yung katumbas nito. Ano? So, parang ito na yung automatic declaration ng checkbox natin pagdating dito sa code. Kaya hindi na natin kailangan gawin itong declaration na to. Yung code na yon para dito sa ating code. Ano? Okay. Kaya, direct na tayo dito sa ating sa laman ng ating method para dun sa checkbox. Okay? Kung ang gagamitin natin ay on-click listener, gagawin natin yun. But we are going to use the Android on-click attribute in XML. So, kung gusto nyo gamitin na yung set on-click listener sa checkbox, ganun ang gagawin nyo. Yung magde-declare yung ginawa ko kanina. Yung nandito. Tapos dito. Yung code nyo ay pupunta dito sa loob ng onCreate method. Pero this time, nakahiwalay siya. Ang gagamitin natin ay yung on-click attribute sa layout. Okay? So, yan. So, after declaring the variable that will hold the value whether the checkbox is checked or not, we are going to determine aling checkbox ang naka-check or hindi. So, aling checkbox doon. So, now, dito na papasok yung ating switch statement. So, base din sa PowerPoint presentation, ayan. So, kailangan nating i-implement yung ating switch case statement. So, type lang yung switch, then automatic may suggestion sa inyo, control space, at isa-select natin yung whole declaration ng switch case block. Para din na natin type isa-isa. Ito siya. Yan. So, kung nakikita nyo, dito na yung ating switch at maghahanap ito ng key. Yung key na ang value ay isi-switch natin. So, ano ang kalimitan variable yun, di ba? So, ang isi-switch natin dito ay yung ID ng ating checkboxes. So,
yung ating checkbox ay naka-declare dun sa view. Ano? Ayan. So, kung gusto nyo palitan to at baka malito kayo, ano po yung view dyan, sir? Ito yung para sa checkbox natin. So, pwede natin itong palitan ng uh, check view kung gusto ninyo. Ano? Kailangan nyo lang palitan to. So, we have here check view dot get ID. Ayan. So, kung ayaw nyo ilagay ito dito, pwede pa kayo mag-declare ng isa pang variable. Ano? Pwede pa kayo mag-declare ng isa pang variable. Ano? Para mag-contain nung value nito. Pero this time, i-direct ko na siya dito. Ano? So, check view.getID. And then, since na we have 3 checkboxes, kailangan natin ng 3 cases. Ano? So, meron na tayong isa dito at kailangan pa natin ng dalawa pa. So, we have case. Lagay ko pa yung value. Lagay ko na lang muna to, case, then break, then another case, then break. So, meron tayong tatlo. Okay? So, yung value na sinasabi dito ay yung magiging value nito. Whether yun ay kay checkbox meat, checkbox cheese, at checkbox pepperoni. Okay? So, sabi natin, kinukuha yung ID nun as value. Diba? So, ibig sabihin, kailangan nating alamin yung mga ID nito. Diba? Pinalitan natin siya ng ID kanina. At ano-ano yung mga ID nun? So, we have check meat, ito ay check cheese, at ito ay check pepperoni. So, yun ang magiging laman nito. Itong value na to. So, para tawagin yun, we have r.id.check cheese. Then, i-declare na natin dito sa dalawa pang cases yung ID nila. We have r.id.check meat. Then, dito naman, we have r.id.check pepperoni. Ayan. So, ito na yung tatlo. Okay? Then, kapag ang value noong check view dito ay para sa cheese, ito yung i-execute na case, di ba? So, kapag para sa cheese na checkbox, ang mangyayari, kailangan nating alamin yung or i-determine ano yung value ng variable na check. Yun ba ay true or naka-check siya or false or na-uncheck yung checkbox na yun. So, ang gagawin, i-declare ulit tayo ng another conditional statement which is I am using if dito sa loob. So, meron tayong if. Dun sa PowerPoint presentation, ang nakalagay lang dito sa condition ng if statement ay check. Ano? Bakit po if checked? Kasi ito ay pinaikling declaration ng isang positive condition. Ano? Ibig sabihin, automatic kapag true yun, ito yung i-execute niya. Ano? Else, false. Ano? Yun ang ibig sabihin niya. So, pwede rin naman natin siyang isulat na if check o kaya naman ay if pwede tayo maglagay dito ng or kasi pwede itong or. So, alam niyo yung or operator. So, we have or check is equals to true. Ayan. So, ito po, ang ibig sabihin nito ay ito. The same thing lang po yan. Okay? Pinaikli lang siya. Ano? Kasi, by default, automatic ini-execute ng if statement ay if this is true, then execute niya yung laman niya, else false, dito siya pupunta. Ano? So, kung ayaw nyo gamitin yung ganito na shortcut way to provide the condition dun sa if block na yon, pwede nyo i-specify yung long method. Ito mismo. Baka naman nakakalito kasi yung ganito. Ano? Baka malito kayo. Bakit if check lang yung nakalagay? Anong ibig sabihin? Di ba dapat condition yun? Ano? So, ito condition to. Ano? Pero ito ay simplified method. Ano? In providing a condition in a particular conditional statement. Okay? So, the same thing lang po ito. Ano? Ayan. So, hindi ko na tatanggalin. Diyan na lang muna siya. Okay?
So, kapag naka-check, so ibig sabihin true ang value ng check na variable. So, kapag naka-check si check cheese, anong gusto natin mangyari? Okay? Ang gusto nating mangyari, kailangan may cheese yung sandwich natin o yung burgers.